Tertanggung. Terus naik one hour. And ice cream. 2,000 years later. Yaman ni popcorn! Story time! Karon mga kabingka natay isa ka atuon mga kabingka. Karon mga kabingka kani atong atuon mga kabingka na feature na pud nato ni dito dapit sa may barangay Katalunan Grande mga kabingka, no? Isa na ka famous sa alu-aluan diri dapit sa sudad sa Dakbayan sa Durian mga kabingka. Kani mga kabingka dini basta-basta kay lamian, basta trending ni daganay na content sa ilanga. Visit improvement no na content na ginako astag yung lamian no, pastag yung lamia. Futi tayo dito sa may Matina Pangi ng Dakbayan sa Durian. Let's go. So yun mga kabingka, kauban sa yo mga kabingka. So for today's video mga kabingka, nanata karon sa akong ginaingon na katong nagte-trending bitaw na halo-halo sa una sa Davao City. Ano sa una pati di karon trending manggapon no ang LA halo-halo Matina branch or main no mao gini ilang main diri banda mga kabingka sa Matina Pangi kabingka. So atuon na to no. So look at that no. Pauni diri lang store, pangalan palang daan. No? Pangalan palang daan, ulam na, no? Ulam na mabusog to. Oh. That's that. Oh. Kana dia. So, tarawon na to mga kabingka, worth it or not worth it, simply worth it. Di na kailangan worth it or not worth it. Klaro na kay na-twisted na to. Let's go.
Hope yaman ni popcorn 4 days video mga kabingga. So mag food days na po tayo sa ilang mga produkto diri dapito sa LA halo-halo mga kabingga. So sa una sinani lang to halo-halo lang tilawan na to ning mga uban nga. Pero tani hindi na kailangan og kuan kay lamo ito tayo kaning panada mga kabingga. Unang ano to ang atong sulod. Tapos na kitchen. Megang isu ko, no? Goods. Pizza. Kami yung nagamit pizza. Wow. Kami yun. Kani. Hindi ako mahatag ang balaguhan. Tupaw. Tupaw. Ano ka na to? Bapo ilang po mo. Bapo. Daro na pulo. Wow. Wow. Pito. Lord. Nato. Pizza. Yung nasubo. Okay. Kaning sumay. Chopstick. Na pabili dito. Pabili dito dahil. So, walang subo ng kuwan. Kaning sa nipaming kanil. Mas na ay kuwan. Awan. Sa. Well, unaw na to din sa sumay. Pero siya, bigyan ako 9/10, 10/10. Kanina ako din. So far is 11/8. 11/8. So kani 100.1%. No? O kani. Ang kani halo. Kapalo mo ba? Uno na biglang ko ano. Mga tuning halo. No? Ice cream. Perfect. Naman din siya. Ano? Dami siya. So, ano siya na pag-butong din? Or, par food, 200/10. So, atangi ang akong susunod na kaminatang mga mga no po, asa na po sa fit aming gusto na so mga kabindang food review mga minkaw food adventure. So, ito po si DJ March in the place to be you. See you next time. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.